Hey guys, ito tayo sa Masambong, Quezon City. Papagawa lang tayo ng motor natin. Yung common na issue ng essay natin, laki ng gas-gas, tayo pa daw gawa ng paraan. Kaya yun, let's go, punta tayo dito sa Liam Works. Tayo pa daw gawa ng paraan yun, yung gas-gas. So tignan natin mamaya kung paano nila gagawin yung motor natin. Okay. Grabe, bolok na. Hindi nilalagyan ng grasa. Ang putok-putok na nga eh. Ha? Dalawang kasi yan. Oo. Yan nag-uumpisa ang gas-gas. Malalim dyan. Parang di lang bumili yung customer ng bago. Yan, mahal nga. Nakakangawit ka talaga sa daliri. Pero kasi pag nag-iyak ka, hindi puro pa ganito lang eh. Hindi papantay kasi yan eh. Ayan, pa-cross out din. Tingnan mo. Parang wala na ha. Galing na. So, yung paligid na yan po. Ganyan. Dito mata. Sabi yun. Parang pantay na. Galing. Ayos. Tapon pa rin nilalangit mo dito. Ha? Top 1. Yan lang para malinis lagi. Makina mo.
Ayun guys, nandito na tayo sa Navaliches. So, yun nga, nakauwi na tayo. So, pakita ko lang yung gawa ni Liam Road sa eagle set natin. Ito lang natin. Ayan, ayun na sa akin. Medyo kuminis. Hindi, nakainis talaga. Bilis naman. So, dito ko na tatapusin yung video natin. Kung bago na kayo dito sa channel natin, please subscribe to my channel, Matalas PH, and don't forget to hit the bell button para updated sa mga bagong video. See you next vlog sa mga rides natin. Alright.